to my channel. Welcome to Idot TV. Okay guys, mo na itong na tayo mga problema guys. Deri na ito sulihan guys. Okay. Amo kayo ta guys kay namantay ko pangitaon nga butcher niya. Aron masulbad ang atong problema diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, atong pangitaon, problem is a problem. That's why you need to solve your problem. This one. Okay. Maunit yung mga sa natay mga kuan ang baron maurita sa budiga. Dito ko sa mga guys. Kapoy na kita agad. Ayan sa is ba? Kuan.